So in this video, you will learn how to play Girls Like You by Maroon 5 and Cardi B. So let's get started. So sa whole song, isa lang ang chord pattern na ginamit dito. So ang chord pattern na yun ay una ay ang first chord ay C, then G, then A minor, then F. First chord is C, so ring finger, lagay nyo lang sa 3rd fret ng A string. Then middle finger, lagay nyo sa 2nd fret ng B string. Then yung index finger sa 1st fret ng B string. Ito yung C. Next na chord ay G. Ito yung G. So ring finger, 3rd fret ng E string, higher E. Then middle finger sa 2nd fret ng A string, at yung pinky sa 3rd fret ng E string sa lower E, higher E. G. The next is A minor. So A minor, yung middle finger sa 2nd fret ng D string. Same yung 2nd fret din yung ring finger sa G string. At yung index finger sa 1st fret ng B string. This is A minor. Then F. So F is para lang siyang E, pero nasa 1st fret. So bar niya lang yung 1st fret, then ring finger sa 3rd fret ng A string, pinky sa 3rd fret din ng D string, at yung middle finger sa 2nd fret ng G string. This is F. Pwede nyo rin gawin ito F, pero dead string yung first 2 strings. Then sa strumming, ito lang yung strumming. So pwede nyo itong gawin sa whole song, or pwede nyo rin sa chorus ay ibahin nyo. So ito yung sa chorus. So I hope this video helps, and see you next time.